Mayong buntag mga higala. Ani ana sab karon si Mayoy Vlog nga na inyong gipaabot nga magsaba-saba sa inyong screen. Mayong buntag. Antag silo din dili mo papa dire. Hello Travel and Food TV. Mayong buntag. Salamat sa tamsak. Salamat sa pagsud sa akong live. Mamahaw ta. First honor ah. Bisaya pud ka Travel and Food TV. Adtoon ta ka sa isang ako account ha. Ako i-play mong kuan. Kanang gamiton kay gilimitahan kung tatay ani akong gamit sa isa ka account. Asa ka host? Nakog kuan Stockholm, ako sa Europe, Sweden. Alas 10 na, puro kumahaw. Di ka nag-work. I-play na ko imo, welcome to Wally National Park, Turkish. Ano ka Turkish eh? Ay, monetize ka na pala. Monetize na rin ka. Monetize na ka si Travel and Food TV. Na ako nagkape raman ta kog paano niya kay nahutan ako kape. Nahurot akong allowance ng kape. Hello, sis Emilad TV. Welcome to my channel. Mamahaw ta ninyo mga Bisaya. Noodles ang tataan eh. Pabawas tugnaw. Grabe ka tugnaw dila eh. Kumusta man mo? Kumusta ang mga bulati diha? Ano, wala misti human? Trabaho ang gyapon. Hatod bata, kuha bata. Amilad TV, mega shout out from Travel and Food TV. Wala may kuan kay trabaho man gyapon may kuha bata. Wala man nag-lockdown dire sa kuan. Sweden. May tayo naka-Travel and Food TV. Giplay na ko naman kay ads oh. Wala na akong skip. Kumusta? Itlog ra ginig noodles karon mo dali.
Wa pa naghatag mayor og kuan allowance. Hulat-hulat ko mayor ba mohatag og kanang kuan 6,000. May nihatag. Buffering. Kakawala ra ba akong internet ba kay na si loading ba gatapad lagi sa kuha lagi permi na. Nari kag Turkish karon ng Travel and Food TV. Ate Milad, kumusta? Bago pa mo ko nagbalik aning nagkuhan ay YT. Naglaway ko sa noodles na tita. Ta pag kuha ta record ba kaya ko i-imon ron. Noodles gyapon lagi. Style bitaw noodles ako ta kay gitunga na. Ang isa ka noodles ang gitunga ay murag lula ba. ang katunga kuan ugma ra pud tong katunga na itlog oh. Kalami ana host. Lami lagi tungaon lagi noodles para meat ba kanang sitaw kana. Di ta mag palawig dagdag ka og noodles. Himo daw mig video unya gabi ingon si George. Aw. Oo ba? Kamo na lang mag-edit or ako ano? Ako mag-edit. Minyo nakada Travel and Food TV sa Turkish. Lami man akong sudan kay manok niya itlog pa gid ah. Ay Poland adul-duol ra dito dai. Europe gyapon. Unsa oras imong kuan? Unsa ka oras live Travel and Food para manguan ko dito magsinamok. Makarapit sa tuwa Travel and Food. Bisaya ako yung kunin mo host. Lagi na. Ana si Marilo Martin aho na tita na sa Germany na sa Osnabrück. Ako igsoon dai tita noon. Tita lagi tawag. Kapuyan ko sig Tagalog. Sakit akong panga. Ipag Bisaya. Ako din ate dahil si Marilo Martin. Sa taga-asa makasato basig silinga ra ta ba. Indutos bulak eh. Ano niya? Sakura? O kasagbutan sa ila. Ay, spring naman dahil. Ay, napagpag deres mga Bisaya ba? Mga unsa oras. Ay, trabaho ko ay sundo ko bata kay alas 3:30 to 3:30 unya hapon po. 3:30 to 6 man ko magkuan, sundo.
3:30 to 6. Noodles niya na bahaw dahil bang ilalom. O, dami kayong noodles. Init kayo tapos bahaw. Itlog na yun. Oh, buhi ang batang pobre eh. Nga, dito ba may dumagiti atong January? Lapit sa dumagiti man, sentro mo. Sa city lang, may dito sa city lagi. Lagi na, sa ilis na ako magbisaya, pud ko akong viewers magbisaya pud. Lagi na kapag sig Tagalog, nahirapan ako sa kalisod. Uli may January dito mismo. Dumagiti eh. Bahaw lagi na. Maudod bahaw. Travel and food. Igor naman ako nagisugo akong ate mag-view. Wala. Ipahimo rin account ba para mo ad. Wala channel. Igor naman niya gihimo-himo. Kita i-subscribe si Travel and Food TV. Daghan niya pagkao siguro niya na may travel and food man. Ay, malakaw naman kong train na sundo bata, uli pa jog 6. Di masaknan. Ikaw, masiguro itong bagong gikasal dito sa January. Dua ka book ads, oh. I-stokon, taka travel and food, Dapat niya sa Dumaguete man na bana sa kung igsuon magud kay taga Dumaguete. Taga City. Ako i-search ko niya. Na mawala man ni siya ta og ikuan. Mahuman ko gilis. Mawala iyang ngalan. Ay tiban ina lang screenshot Travel and Food TV taga Dumaguete. Okay na, nag-bill pula na. Ay, ang ako din gidikit sa imo Travel and Food kay ko to isa ka account na ko ani si Fatima Joy tagi. Oh, gipasupport ako magsuon kay lisod na. Lisod ng musikat ko. Joke. Oh, sa YouTube ta. Ako siyang gipli karon man. Gamitan tayo mga isa ka cellphone ta. I-search siya. Do comment, like, comment niya. Subscribe na yun. Gusto ko sa imo kwan. Amigo naman ta sa Mayoy. Napog ko'y classmate ay bats ay naas Dumaguete police na sentro na ay Valencia atas to siya nagpuyo. Valencia Dumaguete. Doon na nasa city. Doon na city ata. Ay mo to siya makikita sa ako tapos Dumaguete Spring may guys tea. Tita, asa kita nangaligo na to sa kuan tita, itong Dumaguete, itong naay
Sa ganito siya ngaran ito eh. Naay kanang zipline ba nga swimming pool. Pag-adto na ito kay lubog-lubog. Mami nangaligo. Mga bata ra na ilad nagaligo. Lubog ang swimming pool. Nalingaw lang silang zipline taas kayo dito buntod. Tas naay ka ng bridge. Mugani akong gikuan diri akong gikuan sa akong cellphone ba bridge. Na kanay nga bridge oh. Dito nga kuan ay. Tapos dumagiti asa to kaliguan na kalimot ko. Ako mo to gi-vlog. Valencia dito. Tublo dyan yung wigsoon, araw daghan hata mag-white tea. Ay, wala na ikaw bang tita to da. Nga tudloy may itoon. Aron ta, mag-vlog daw mo tita George. Dagang bitaw ga-vlog na mga banag sa Pinay na, dagang ga-vlog. Dagan yung viewers, samot magkanang basta nag-stay ta sa Essentia Hotel. basta kay dagan mag-view lagi basta ka nang mag-prank din. Tapos tudluan na ninyo ta sa kanang Bisaya or Tagalog or English na German dayon. Dagan ko kay data nga iyang bana taga UK. Bisaya gyapon taga Cebu si sa patoy. Proud Bisaya UK. Yang sana katul ba ni magkauntang noodles ay di ba pakarundom. Sige lag kuan ta ba yang bana kitigwa mo na pod tapos sige lag live inani. Sige lag ka na prank ba prank. Nga mga tagal kami akong bana. Ipakita kanina sa kanang proud Cebuana UK ay iyang bana tiguang na kayo. Ang mga 50 taon siguro to, 60. Yan, tanaw kay Bisaya siya tapos iya bana kay English. English yang bana siya Bisaya. Ay, Forest Camp. Forest Camp dito ta. Yan, ako ko. Amo ko mga picture ito. Forest Camp po. Siguro katong ko na ay swimming pool tapos na ay zipline. Nindot man ito style na wala man hiloy ila swimming pool. Mga bata ra nalingaw. Adto na mig kuan. I love Dumaguete dito sa inyong boulevard. Namalot. Namalot din mi dito sa inyong boulevard. Bibo kayo dito. Forest Camp dito ay. Dili hilig akong bana sa kamera ako bitong ingnan mag-vlog ta katawan ra ko ako siyang giingnan mag-vlog na lang ta para makakuha ta. Maadlok og kamera so na ang kamera maak sa kamera makamatay. Maadlok.
Daghan pag viewers tudlo-tudlo na mo German na ko German nya Bisaya o di daghan makatuon. Nga kung ba na mahadlok pulog kamera. Namura gini karon. Ikaw na lang ta kay busy man kasi himog food, imong ginamos, imong saging. Imong diamond, ito to diamond. I-post naman nimo. Post ra maura. Taga Mindanao mi kay. Taga ratatatatatatat. Di bitaw. Misamis Oriental, Hingoog City. Bukid Dapit. Hingoog City mo kami Misamis Oriental. Sa among bukid. Natungan siya sa Butuan o Cagayan. Outbang Nagbuhol. Outbang Kamigin. I-post ako sa FB, daghan mag-comment. Daghan lagi mag-comment sa FB lagi. I-post nimo sa YouTube, ahead na may post sa imong FB. Para na i-views. Kita na mga chika niya. Hindi apa sa oras, 200 pa kapin. Dua ka buwagod, pag ulit na house ko itong January. Pagbalik na ko, ikapoy na ko open sa White. Doong simana pa ko nagbalik ay. Nakadagdag sa oras po, sige live sa gulay katanaw. Tapos kay mong biyahe na to ba travel and food baka ito may Cebu, nya Cebu at to pay Dumaguete, to barge. Barge. Nawala ka kana diha. At to sa amo pohon. Na kani nga swimming pool ha. Nagkuara zipline. Dadawang tubig lubog-lubog gamay. Di man pud sa color kay may lam nimong color og hinlo. Hindot ba ito no? O pare ka nag-Mindanao day travel and food. Naglag pag Mindanao. Ingon. Text ang tatay. Ingon. Wala ko kaadto. Laglag pag Mindanao po makauli. Nice man dito sa Misamis Oriental. Linaw man. Wala may mga kuwan dito. Ay, bago pa day ka na ko, no? Gito na kay imong AdSense pa. Ay, ito. Pagdawat nimo sa imong AdSense. Ang i-play. Makamit ko rin abot pohon. Pohon damlag. Pohon di madamag.
Okay, travel and food. Salamat sa pagsulod, tambay. Salamat. Nag-flip ako sa imong kuan. Finally, I got my Google AdSense. Salamat. See you pohon. Mahaw. Ting pamahaw gid ron no inaron oras ha. Maniud to reg alas 2, 3. Ah, ting panihapon sa Pinas. Good George karon katong hits sa Africa tong Jerusalem adyo. Alang pang nindot mo gud to nga kanta ta. It's my home for Jerusalem. Ang gi-English version to ba? Sa Poland man to ta? Nara dira unahan sa kuan at bang Germany ata ng Poland na? Poland. At bang ra mo Germany. Germany, Poland. Abracadabra, Ukraine. Ano naman Ukraine na yun? Murag Grigi. Oh, murag Grigi bitaw. Gisayawan bitaw ako diri na. Ang mama ni Jer sa tao sa Poland. Si Lola. Suri ka dugo lugar na si kuan Polanda. Titog Polandi. Comper script. Ning lakaw naman ka na maahaw to siya. Abracadabra. Pero Germany lagi na yang mama ni kuan dili ginakuan. Dili gina taga Pulan yan. Oh. Pero Germany lagi kadugo. Germag kadugo. Arat na. Namo ko i-download. Nag-upload na po ko. Wala pa mo ko tawagis taga kuan eh. Taga migration. Nagulat-hulat. Pero na si nanay, kinanas nanay gabi nga. Ay gapon na. Joy ka nang katong nagpasa ko sa imong sa requirements ng gipangaya taga migration. Ako rin giingnan nga. Di man gyapon kauli si Joy kay lockdown ng Pilipinas. Ginananay para daw gyapon to ma-approve. Mura mga ma-approve sa dili kay di gyapon ko kauli. Sa German og kadugo sa Poland lang nga tao kay ang may man yung ano. Ah. Anam sa nanay nga. Okay ra na di. Di gyapon ka kauli. Abracadabra.
Wala na off man na yun. Wala yun mo, gyapon muli ko Manila ra na hurot. Hurot ang kwarta okay ra ila ko gastuan uli kanang allowance. Sila nga pwede ba kaya ka Manila ra ka dyan tapos kami nagasto allowance. Okay kayo. Na di man. Mura ra bag mamalhin silang balay kay mo murag ibaligyan ilang balay diri ba. Baligyan lang balay diri ta tapos balhin silang countryside layo pagigid diri kay 1 hour magbiyahe sakyanan. So, ipakita ko sa balay nanay kinanindutan lagi kay ta. Overlooking tapos ang dagat ang atubangan. Dagat siya pero kanang murag suba style ba pero parat gud. Dagat man daw to sa ila. Naay swimming pool sa balay. Sa amin pag dito ah. Ya gadtong Lunes ata to ni ana siya nga jay kana mag-park sa muha kay okay bitaw kay nay car na pundo tag bukid ani. Pero magtaon-taon pa na kay di na siguro ko kasapon na ilang balay. Kay uli namang akong gipilap dito kay kuan man June April 21 to July 31. Ang gibutan dito nga ma-end ko sa visa. Sa tourist visa ba? Humanam sa kog biometric. Na libre na dito, libre na ko SL kung dito galing o ready to transfer na sila o makasapon kung ready to transfer na pero og dili ila pa toy ayohon na di na ako kasapon. Si Bimbim na makasapon. Dito man si nanay nagdako daw nga lugar. Ganahan siya dito. Layo na kayo si Bimbim nila. Layo kayo. Nya kan anak ko nga pila ka oras gikan diri og magbus or train. Ana mo nga siya nga 1 hour ang car unsa na lang kag bus. Abtan talig kuan. Layo na pero ambot adto kanus abot tumakani si Bimbim manggihapon pa ipang cancel man mga kuan ron. Pang cancel man ilang mga apply. Wala pa man. Mga pending pa tanan. Hawag akong bukton.
ibutang na imong kuan cellphone. Bakod na oy. Unsa na oras tira. Injection sa anti-tetanus ug polio. No, para asa na ta? Nganong gi-injikaran mo ta? February na? Nagbakod na gid. Human na gani og kaon requirement. Requirements. Sabi og kuan ra kay isa ra every year. Si Tito, napa dya Tito? Every 10 years dapat. Last year pa na injection last October. Kiyo na taga ang dako. Ag dalawan man sa injection. Nadra, dalawa injection. Gukod tani injection lagi na. Ato na injection lagi na. November inject na po sa influenza. Kumusta mga bulate data? Gamay na? Ayaw i-type ang bulate ta kay bawal sa dari sa kuan. Okay na bulate mo i-type pero ayaw tong katong kuan ba tong kato siya nga kuan sakit. Kay copyright ko sa kuan. Tatay Lolo YT. Yan na naglain. Dili lagi way bakuna na. Na, alas na mga nga tupok. After pong 10 years.
2 tanay. Daghan Japon pero mas man manikadlaw plus alcohol. Unsa man ang parason ay influenza. Wala ato diri bakuna. Sige na hugas kamot. Naman ay mong kwanta diamond ta. Nawa kila mama ta bag-o. Ano lang gisinta? Oh. Nindot na kabakawa man dayo. Daghan man lagi paghimo dayo. I-vlog na na, i-take video ba tapos diamond painting. Sample diamond painting. Dahil bagbiyo na ba? Nice mo lagi na lagi oh. Imo ra ikuan og para di taas kayo, para dili kay taas ang video ba i-time lapse ra para dali ra kay mahuman. Kanang iPad yung gamiton. I-upload na dayon YouTube mo ra. Kutani mo diamond painting. Share dayon. Nawag ka karon. 11:00. Ay, birthday man sige hapon.
Bibon lagapon dai na ni kuan dai kukoy nagmanyanita. Dula, dula. Na ikaupat na may nadayo. Time lapse na dali lang tanang. Nindot na kaya na i-post YouTube. Nagka mag-search sa paint demo. Kapat, pero wala pa yung mga frame kay mahal. Di ka balog kuan kanang time lapse. Isin time lapse tapos ako himo isin sa kuha. Tapos ibalik na pud ko sa imo. I-post dayon. Katong landscape kay nice kayo. Wala bitay video sa manyanita na. Picture mo siguro to? Katong landscape. Nari kay landscape ta? Dito rin butas yung balay pon. Magtukod og balay. Nice kayong balay nga amakan ta. Amakan gawas tapos ang sulod kay kuan. Agar ang dubulbul ba niya. Nice kay lagi. Ang gitan na YouTube. Amakan half. Half ra ganito siya. Half. Grabe ito video sa manyanita na. Pag-ibig. Kalima. Ikalima man dyan ni dyan ta na pero akong ipahagi. Tag ni until yung isa para na sige.
Ay kalingawan sa ka. Dako-dako dahil to. Jag mahuman na to. Naigatan ka sulod ba pero di kawala. Ano nga isa naman ikataon sulod. Di pa famous. Nag-play gid og gabi ita kuan. Pabuntagan ako og play ba. Di sa akong playlist. Oh, paginaw ba natud karon? Walang giop. Nya na pud i-play ha ra ako na akong mga playlist. Nadugangan po kog napulo ka oras. Di ba nice kay ikon vlog niyo? Napalagi ko yung mga kuan ay vlog-vlog kanang kanang i-time lapse ra ba para di kay sa taas kay nga video. Butang ra mo time lapse. Pero kada 10 years. Di ba kay ang cute man na cute raman yung balay mga tin kuan raman gamay raman ang balay good tapos idubulwo lang ninyo para dali kay kuan. To nakita na ko to. Nice kit nga balay. Uy na ba? Gamay nga balay. Taasod lagi taas man tito. half half ay siminto tapos taplakan sa amakan. Nindot to kay ta na. Bugnaw na lalo mo na. Iya na lain sa gikuhaon. Dalo yung Pinas iniguli may na lang di kalimot.
Oh, magbidyo naghimo. Ibutang ra gud nimo ng iPad itungtong nimo tapos kanang maklaro ka ba nga kuan. I-time lapse lang para dali ra kayo time lapse nga video. Kay video nga taas kayo dugay ba ka ng diamond painting himuon video nga regular. Katong time lapse kay dali ra kayo. Kiningkoy ba? On nindot i-time lapse try ra time lapse tapos ako edit. Ayo i-time lapse nga nakatindog kay gamay kita tanaw ipahigda ana og time lapse. Wala may time lapse ng cellphone. Ano ba time lapse? Sagdaan na rin mo ng time lapse dugay man ang kon. Saksak rin mo charger para dugay balubat. Pag pa mao man otro sunod na sa time lapse sa pagkadayon. Nanto di continue nimo. Nanto mahuman. No? Ani? Nami na nindot ana napag inindot ana gamay kay cute ba? Bus kaysa butang share dito. Ay nag-share dito. Ganahan dito ani nga kwanta. Ganahan dito ani nga design. Putangan sa ubos din kay putangan ka ng katong style nindot bitaw kay ka ng design nga mura ba to? Di na ilan na makan. Try yung balay sa corner dapat i-exit lang do para di na maglawat. Labat ng gapon mo kay corner ito. Yung labat to na lang. Tulong ang labat ta kay di rin babalay tapos ano ang style tapos dito pikas. Siladaan ang labat-labaton. Nindot ato ta magbalay sa kwanta dito bitong dito na dig na rapit. Tatay pasit ba dito na side kay
Paana ba? Paana gamay? Paana? Shh. Pasaka din ito taas. Ya, tubig ito. Kusog-kusog ata. Yan dito eh. Mag-compound na lang dapit patag. Lalang dito unahan loyo-loyo gamay. Bakantihan to nga, basketballan. Patag basketballan, patag dulaan mga bata. Tuyukan ba? Compound village. Kaya kay plano ah. Village. Tagig village. Kalye na yun. Osnabrok Street. Toronto Street. Hong Kong Street. Sweden Street. Ingoog Street. Balag payag-payag lang ako basta libot ba? Nag-compound ito. Nangatol sa ko. Saan niya? Wala si pangatol dali ah. Hello, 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 do. Katabi ang ibuldos nga dalan sa una. Panawag ta, pila og tawag. Messenger na naka-off na ang cellphone.
within your mighty hands. Where the oceans rise and thunders roar, I will say to you, Lord, are you a king over the flood? Likod sa senior. Ito, likod sa inyo gani. Magtsawag-tsawag. Libutan ba tong ano ito mga itong prutas. Bye-bye. Nawag wala mama. Okay ta. See ya. Kaya ka nang ulan diri babot-babot. Shh. Puboton ra. Ta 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 ta. Ta ta ta.
Ube pa naman ang sakit. Messenger. Hello? Ha? Ha? Ano na pag-connect sa Bluetooth? Di mo-connect sa Bluetooth nita? I-connect na ko sa Bluetooth pa, di mo connect. Tawag? Na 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 na. Wala ba connect na yung Bluetooth na nagtawag sa Messenger? Agka.
Kahit lawas. Dahil na mag-headset eh. Ma! Kailan ka na ho? Kailan ka na ho? Ala, nagsayo-sayo. Nagsayo-sayo rin ko tari. Exercise. Ay, oo, wala bitaw. Wala ko nag-apil. Tulog mo. Sa'yo kayo muna nawag ko eh. Gipalitan bitaw na. Kasi 400. Papalit og katundag ko iPad. Kadag ko og kuan. Di ba? Ipadag ko keypad. Di man, dag ko mag-keypad. Di man itong iPad. Naguba na itong blow, ma? Naguba na itong blow? Naguba na ito? Diyan mo nagpalit sa kaya. Kira ito ito palit sa kuan? Graphics? Graphics na mo nagpalit? Nice. Kita pa yung Kita pa yung ayun sa panangabran. Nagitawag rin kong tita. Kapiwa, headsets ako mga headsets.
Kusog lagi signal ron dia. Manungas sa puto sila. Nya tapok lain sini. Manungas sa puto sila. Ang manungas na Christian ugma. Kaya gue bulate, larga na, way Christian. Sa'yo mo balitson? Bumba. Ah. As papa remang. Aris papa ta? Situ suka. Hah? Natusok to bilya na gipanjikan? Shout out to Church TV. I took tapos lang ng Kuya Ronald Nax naggitara. Na de nurse da day karon mo nas balay. Kulang din tao ka Kuya Ronald and na siya. Udi tayo na rin na po, Chirech. Tayo na po.
Wah, ako din mamaya, ganun gapon. Ah, taya, gitaya na. Na, ad, tay konta ay pa kanang tabako. Wah, ako din mamaya ganyan kahapon si Kuya Ronald din lang. Naapod ko kahapon, oy, andyan ko kahapon, Chirits. Nag-BG lang. Lapit sa sakyanan dira, gamitan niya ng sakyanan, tapos adto mo City Health, tad inject. Puno lawas antibiotic. Kanasa pa natunok, day? Kanasa pa natunok? Kanasa pa natunok, day? Kanasa pa natunok? Ito, napasalin answer dito.
Kabalo na to si Inse nga i-surprise mo to sa'yo siya mata. Lugit-lugit na lang siya pa sumangil. Pao Mons, Lodi, pa-shout out po. Shout out na Paulina Monton. Kumusta niya, Pao? Nag-uban si Paulino ba sa, Manyanita? Nag-uban si Paulino sa Manyanita, dra? Agay pa, wala ka na ato sa, Pao, Manyanita, Pao? Si kuan ra mang wa kabalita si Paulino dahil birthday kanus kagapon manyanita sa Kukoy, Christian, Loy, Dongbits, murag si Dongbits, si ay Tating, si Pamela, Mama ni Jan Pau, birthday. Atan na may bagong pasok ko. Ako man amigo. No, dra, kaya na kagbali-bali, di mo kagbali-bali lagi, lain-lain mo ka sa imo, sige mo kagdagan. Muna dra. Ata na may bagong pasok host. From Alfred Eugene. Pau, subscribe ni si Kuan Pau. Si dili din si Kuan day. Charity TV. Wa nagsaba-saba. Di dito siguro kakay. Hindi na karos mama muta na. Nanghuli na sila ma? Namultahan na ka uli. Kuma sila nagsaba, ila-ila raman na. Ila-ila lagi. Na bago pa ko bago pa ko na magpamahaw breakfast. Chirich. Bago pa jud. Okay, kain lang kayo, kain ka lang dyan.
tarat, pum, tarat, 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 pum, pum. Noodles. Half noodles o itlog, dayon rice. Sabaw, sabaw. Magic pillow. Tingnan mo sa magic pillow ko. Ouch. Wala malagi ta. Naraman ko ba? May naraman ko nimo. Ay ako mga laga. Okay ra, eskwela gyapon. Okay ra. Gwapo-gwapa gyapon. Nah, badungon oray pod. Gabadlong gyapon. Ay, usahay. Napag-awat-awat man dahil siya. Katawa na lang dahil ko. Igna naman ko nga okay kayo. Buti pa dyan, normal life. Oo nga, normal dito kasi yung prime minister nila dito walang paki. May paki naman. Ano ba? Nga bata? Duha og tunga. Oh, October si Kinkin, tapos si Charlie, November. Mm. Mm. Chirich. Sabi ng Prime Minister na naawa siya sa mga trabahante pag walang trabaho. Frontline man gud diri sa suicide mo nang walay lockdown. Frontline sa suicide. Mas mabuti na daw na walang lockdown. Isa mag-lockdown sila. Frontline man gud diri sa suicide mo nang walay lockdown. Dami kasi dito eh. Di man, mas mabuti na nga ito kaysa mag-lockdown kaysa madaming mawawala sa mundo. Dahil lang sa suicide. Kasi hindi makalabas. Suicide kasi dito, frontline sila. Madaling may stress mga tao dito. Hindi kagaya siguro dyan. Okay naman sila pag walang lockdown.
Free nga dito, free bus. Free yung nasa taas na sak sak sakayan. Pero nasa ilalim yung mga train, mga ano, nasa ilalim na. Mag-tap ka. Walang free dun kasi nasa labas yung card mo itatap. Eh, dito sa mga bus, eh, wala. Nasa tapat ng ano, driver. Eh, dun ka sa loyo pumunta. Tapos pasok ka dun. Walang bayad. Free lang. Mag-tap ka. Walang free dun kasi nasa labas yung card mo itatap. Eh, dito sa mga bus, eh, wala. Nasa tapat ng driver. Eh, dun ka sa loyo pumunta. Sasa na ta nga kwarta ta? Sasa na nga kwarta ta? Di ba? Unsay OFW tagaan? Ay, magpadala ka tapos sabay na makatiuli? Oh, walang bayad. Kahit saan pupunta ka, walang bayad. Nas linya ako mama. Nas mama dito, hello, kumusta? Padala ka tapos sabay na makatiuli? Oh, walang bayad. Kasi naghatag ta? Pupunta ka, walang bayad. Nas mama dito, hello. Kinsa ta? Kinsa ta? Kasi naghatag ta? Kinsa ta? Kinsa ta? Dili lagi makalakaw sa tinini. Pero kaila pa siya tinini ta. Dili lagi makalakaw sa tinini. Na nagsaka na to, habog na ba yung hagdanan? Apat. Patdan na lang yun nito nila nanan. Kabalo naman na sila. Maluoy sila tanaw ay, ikaw pa'y unog tanaw na. Di am ka istorya lagi gani. Kinsa day magpalit og bugas ta? Itong pag-uli ninyo, ta nakaduaw mo? Ta? Itong pag-uli ninyo ba nakaduaw mo? O sila ramanang
Chirit si Bijuker ba? Bijuker nag-live, aquarium. Bijuker Bijuker videos nag-live, aquarium live. Sana all may laptop. Nag-appear sa ano ko ba? Nag-appear Bus. Sana all may laptop. What time hindi ko napuntahan. No? Ngayon lang nag-appear sa ano ba? Notification. Ngayon lang. Puntahan mo yan sa ano mo. Kikin, si Kikon Kokort, si Kintoy. Kasama man. Giungit. Tabing tiguang na 16 sa tabing no? Aul 15. Di mag 15 na. Ugma, Bernis. Mag-terje na ko na next week. Next. Mag-terje. 2000. Sa siya ngayon? Ay, taon 2008? 2005? 2006? Tabing? Tabing? Ha? 2006? Six? Six na mo putong kay pagkamatay lola pagka Mayo na yun di anak. Huh? 6, 7, 8, 9. Nayalay ba? Dunggan ako kay daw kay tingog. Yan na inse. Di tayo mo mag-live sa Derek YouTube. Hindi sisi. Tayo mo mag-live sa Derek YouTube. Hindi sisi. Hanap no ang streamer no. Ugma mag-live ko dito sa kuan.
mag-live ko dito sa YouTube ako dito ugma. Ay, ma. Malit ba oras ito sa StreamYard, Chirich? Ma! Mama ko. Ma! Maring! Tating ba? Si Tating. Kailan ka Tating, no? Tating ba nga? Taga-sut. Dili, just sut ang light ba? O, di Tating nga Nancy. Kuan, basig, nag-ana mo to siya ba nga Joy, basig na kay kailangan magpa-tutor kay ming laay kayo kuan. Laay daw tudlo-tudloan. Bayad naman po may bayad. Mawala ko no siya. Ingon na. Ato si Asi to kay mahilig to basin to para matuluan to mga bata ito lang mga English na ito. Tulo ito rin to. Per hour lang god. Pilay per hour. Ha? Diya bukid. Diya bukid dapat tudlo. Tungas na siya. Kaya masabot og diya ba mag-stay o pila ka adlaw mag-stay pila ka oras ang klase o di. Kamo na sabot basta ako tong di kuanan nga. Ako lang i-try ting kung kuan. Okay ba sila NC, lat ipi, jak. Mga English ba mga kuan, mga advance ba? Latabing, matudloan latabing. Kaya kuan naman senior high naman na starting nagtudlo sa Christ. Yung kung kamo na sabot ato pila yung hour? Per hour lang siguro or per week ba sa ba? May na lang naikalingawas bata pila ka oras, 2 ka oras klase tulo. Mga English. Mga English ba? Ano gina per head? Yay basta mag-tutor per head ba? Pero og kamo na sabot og gusto lahi mga dagko lahi naigagmay gusto tabing magtuog mag English, mga English grammar. Gani, na lang pod maka kuan. Isa sige rag look dra. Oh, na padala may lang papa, diyan na lang ko allowance. Ha? Ne kamo na sabot dira kay ako ram tong sige ingon nga ina la mama dito di si NC kay dito magagahapon nagmanyanita man mo gahapon. Na mahula ko jay wala ko iko sa kan ingkog si Christian pa istorya. Sambati lang dayon. Ako lang i-chat nga ako kang naingnan. Dahil kamo na lisabot ni Aset og ni NC Rolin kasi na gusto basta si na gusto di magpatudlo. Dili kana sila ra gani mga bata. sila ipi jak ison bijoy math English na ba. Labon way klase na pag tig klase na makabalo-balo na.
Nabitay kwarto na ibutang jak-jak og si Epe mga unsa na sila nga grado dito sa kwarto. Si tabing si Kakay ug si Mark dito sa kwarto. Tumagagmay dito sa kwarto. Mag-routine-routine ang starting. Oo. O palagi na mga August, August di pa siguro na August. Ilayo-layo gani sa kwarto dito sa kwarto ni mama dito sa akong kwarto dito sa kwarto ni manang. Apil na si Kokort kay na kabalo naman na makasabot naman na. Pero lahi lagi siya nga klase pod. Na sila by day. TV. Laptop. Namunti laptop rin. Tapos pag wala alaga mo, ala din work. Ganda pala dyan. Dito hindi pag wala alaga, maglinis pa eh. Oh, pag wala alaga, wala work. 5 hours adi lang eh. So, 2 hours morning. Breakfast. Hatid school. Afternoon. Sundo. Dinner. Man. Tapos. Sama? Pwede mo tating mag-stay in there. Tugbong ra og kanang nay prayer og nay mag-prayer sila. Nagamay mo tong kaon. O na, post dito Cristiano, dinang duha, kintoy iyang tuluan. Mana ko ignog bayot. Sige, kintog si Christian. Hignom kag bayot. Diyan na lang ako work. Punta ka dito. Pero ako na i-message naka-online siguro ni. Ako na ignon nga naingnan tanak ka. Para magtunga siya og masultian niya og kuan. Sige na kay. Lagi ma, kuay sa na imong kuay sa nang inyo na dawatan nga 6,000. Ako na nag punta ka dito, Church. Mag-offer ka. Prolapse na yung edad mo. Nakalaps na.
Dito sa Ate Emilad kanina eh. Bawal na. Bawal na ang edad mo dito, Oper. Dali lang ng work dyan, no? Grabe. Oh, tidy up lang eh. Pag malinis na yung kusina, okay na yan. Oh, dito kanina mga 15 minutes ata. Malis rin. Nag-live na ngayon. Since kato may AdSense na rin na monetize na si Bisaya rin. Si Travel and Foods. Ako, naglilinis bahay. 3 hours every week. Every Friday. Every weekend, Friday. Morning. 3 hours. Tapos sila sundo bata. 2 hours ko bata. 2 hours ko bata. Punta eskulahan. Breakfast. Pag uwi ko galing eskulahan. 3 hours cleaning. Wala na akong trabaho after. Hindi na. Pag Friday, sila na yung pagkain. Depende pag maaga Depende. Depende pag maaga sila host umuwi. Aga sila uwi, mga 4, 5. Sila na pagkain. Sabi nila, okay na, I'm fine, I'm good. I'm fine, Joy. Okay, bye. Dito ba? Dito basig basig pabalikon ba? Joy, hi, back. Alis agad. Sabi na, thank you, Joy. I'm fine. Oh, di ba? Alis agad. Bye. Galing, no? Ako na stay talaga. Pero, parang next offer nila siguro, pag alis ko dito, bukod na sila. Yung offer nila, same bahay na. May own bahay na sila ba? Hindi na yung nasa own building ito. May own bahay na sila sa countryside. Ang ganda. Pinakita ko kay host ko na maganda, malaki. Malaking bahay. Nakatakot yung malaking bahay. Kawayan, pailabat na ron. Ay, wala gilabat na, ano? Uy, posporo.
Halo, Patrice G. Welcome. Salamat sa pag-ani, salamat sa pagdalaw. Busy. Yung kapatid ko ba nag-chat? Saka mama ko tumawag. Busy si Vice Mayor. Salamat sa tamsak. Ay, si Alfred Eugene. Ay, si, ano na yan? Si Chirich. Saan ka naka-basis? Sa Stockholm. Sweden. Sa Sweden. Sweden. Sabi, paghuman. Salamat sa pag-ani. Salamat sa pagdalaw. Yung kapatid ko ba ng chat? Kaya mama ko tumawag. Busy si Vice Mayor. Shoutout mga sis. Ay, taray dyan ka pala. Shoutout mga sis. Dito ako sis. Yo, Pixel, yo! Good morning, Pixel. Malapit ako mag-in, Pixel. 13. Ay, malayo pa. 30 minutes pa. In na. Ay, taray. Extend ako lunch. Lunch break ko lang kaya nakabisita. Ay, sarap pa. Lunch break ah. Ako hindi pa nag-lunch break. Pagkatapos ito, mag-lunch. Bread and corb. Bread and hotdog na naman. Yung lunch ko. Dito ako Yo, Pixel, yo! Good morning, Pixel. Malapit ako mag-in, Pixel. 13. Ang layo pa. Saan na ta? 30 minutes pa. Lunch break ko lang kaya nakabisita. Kusog lagi signal mama dia lagi. Diyan na buwak. Tapos ito mag-lunch. Bread and corb. Bread and hotdog na naman. Yung lunch ko. Unsa na buwak ta? Ha? Unsa na buwak ta? Baso? Kasi nakabuwak dahil. Kagigising ko lang. Uy, muta oh! Oh, kita oh! Huh? Huh? May laway pa. May laway pa oh! Tingnan mo oh! Fixing. Kagising ko lang. Kasi nakabuwak dahil ta. Kita take it. Sumbong din court o tingog klaro kay ko court ay kintoy. Pixel you. Pixel you Alfred. Ma, bye-bye ma. Nakikonnect lang, bye-bye. Full clock. Oh, sige ta. Di magpabukal po ka ng hotdog. Paano ko eh. Bago po ko mahaw. Bye-bye!
Bye-bye, love you. God bless. Sira. Hindi sira, sinong sira? Sinong mapalad? Sinong sira? Lumayas na agad. Natapos ko na yung StreamYard ha. Wala na akong pang StreamYard mga sis. May limit ba sa StreamYard sis? Ano, may limit ba sa StreamYard? Sis Patrice J, may limit ba sa StreamYard? Kasi StreamYard yung gamit ko. Ilang oras yung limit? Bago ba ako? 1 week. 1 week pa ata ko nagamit na to. May laptop ka naman siguro, Patrice J. Gawin mo lang yung aquarium. Gawin mo lang yung aquarium para kay Kuya Ronald at saka ni Explore, Epixel at saka ni Cherich. Gawin mo lang yun. Naghanap ako ng laptop pero walang pera ibili. Naghanap ako ng marketplace, sa marketplace ba yung mura lang si kanhan. Okay lang yan sa okay lang yan sa direct YouTube guys, ano lang. Buti na maka-direct na tayo sa YouTube. May laptop ako, ganina pa ako nag-live. Ay, ano ba, yung i-BG lang. Naka-BG lang. Yung aquarium. Mag-direct ka na lang host minsan. Pag wala ka guest. Bukas mag-direct ako sa YT. Salamat sa payo. Explore. Or co-host. Okay lang yung co-host siguro. Pag mag-co-host, may dagdag din oras sa akin. Nag-zumba ako kanina dito ba, Pixel? Ito. Wala ka, nag-zumba ako kanina. Sinong mapalad? Sino ang kaawa-awa? Nag-zumba ako kaya zumba. Ginagawa mo sa ballpen. Di, naglista ako ng mga utang ba? Sinong gusto mag-utang? Sinong gusto magpa-utang dyan? Kaya nga ikaso, ang saya kasi pag may ka-join, ha. Aga naman mag-zumba. Oo nga, aga. Kailan ka ba mag-zumba? Mga ganitong oras na. Tulog ka pa. Anong oras ka ba matutulog? Ba't parang aga mo matulog at aga mo rin gumising? Ang aga mo matulog, aga mo rin gumising. Zumba tayo. O ganitong oras, zumba, gising mi ng madaling araw, host. Ba't gising madaling araw? Alam ko na yan. Kagabi, Patrice J. Naka-busy lang ako. Andun si Kuya, si Kopi Paulo at saka si Tidudido. Ito? Tidudido. Kalimot ko. Sino ba yun? Yung si Balak Boy.
Minsan dinidiretso ko na hindi ako nag-sleep hanggang 6 AM. Oh, ang aga mo matulog, aga mo rin gumising. Matulog ka ng hindi maaga. Oo nga ano. Kailan ba matapos yung Ramadan? Happy Ramadan day sa inyo day. Minsan didiretso ko na. Ramadan kasi ngayon halos gabi at madaling araw lang kami. Ko nga. Ay, hindi ko alam yan. Sorry. Hindi ko alam yung ano nyo. Pero alam ko Ramadan, pero oh. Ay, ako. Sarap matulog. Tulog na lang tayo. Isang buwan. Ay, tapos na yan. Tapos na yun ngayong ano. Tapos na yung bukas. 29 naman kayo. Bukas. Dito patago ako kumain. Ano ba ulam mo, Patrice G? Sis. Ba't ka patago? Ba't ka nagtatago kumain? Ano ba ulam mo? Patago kumain baka siguro. Sa Dubai ka, di ba? Isang linggo pa lang kami nakaramadan. Isang linggo pa pala. Malayo pa di ay. Malayo pa yung ano mo, gising ng aga. Isang linggo pa lang kami nakaramadan. So, isang linggo, tapos matatapos yan, May hinapos. Third week sa May. Sarap patulog. Aga ko kanina nagising 6:50 yung duty ko. Yung nag-text na nag-message yung host ko, alas 10 na. Katulog ko 11:30. O, diba? Pasok na muna ulit, host. Paalam mo na. Bye-bye. God bless, Patrice J. See ya. See you on your mamaya. God bless. Sarap kain. Ano, Pixel? Naka-zumba pero naka-headphone ba? Para di marinig yung tatay yung ano. Ito yung lunch ko. Bread. Anong bye, sis? Bye, sis. Bye daw, Patrice J. Kay from Alfred Eugene. Abi si Alfred. Alfred, ba't ba Alfred yung... Balik naman tayo sa Alfred. Balikan natin yung Alfred. Ba't ba Alfred? Chirits, ba't ba Alfred? Alfred Eugene, baka may 11 PM kami mag-open shop. 11 po na kami
Open shop pa explore with Fixit. Open kayo ng store niyo? Pwede na? Pwede na mag-open store? Open shop? Saan ba may murang laptop dito eh? Naghanap nga ako ng murang laptop ba ng Pixel sa market. Yung tag 1,000 crown lang ba? Krona. Hindi euro. Ang euro siguro mga nasa mga 100. Gusto niyo ng dimple? Lagyan na dito. You know. Gusto mo maglagay ng dimple ano, si Rich? Ano? May dimple na. may mag-open ng bar. No, bar pa? Iba bar. Bar pa, daming tao dun. Lagay kayo ng 10 person a day. 1. Lagay kayo ng ticket booth sa labas tapos magkuha ng 1. O, isang tao na yun. Pagkuha ng 2, 2 tao, hanggang 10 tao. Mga resto bar. Sinasabi sa news, mga resto host. Oo, limitado ang papasukin o may bilang. O, gawa kayo ng card. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10. Tapos lagay nyo sa labas. Pag pumasok yung isa, kuha yung isa number 1. Kuha yung isa number 2. Number 3. O, limitado lang. Pwede mag-jogging. Isa tao lang. Di paano naman yan pag... pwede mag-jogging nga po. Okay naman siguro yun. Ilang oras ba yung free jogging? Tapos, kailangan pag mag-open shop, need naka-protection pa rin. Pero, ano kayo ng raincoat? Mag-raincoat kayo para protection na yan. Yung raincoat kasi silky yun. Hindi papasok yung bulate, hindi papasok. Sino matalag? Mag-raincoat. Mag-jogging ka. Para hindi crowded siguro yun, limitado. Sa isang pamilya, isa lang makalabas. Okay na. Dito, labas lahat. Labas yung masipag mong katawan. Pag hindi ka masipag, huwag ka na lumabas.
Wala man raincoat. Spring pa man karon. Spring season pa ka ngayon Ting umuulan pa. Nag-snow nga kahapon dito. Nag-snow kahapon dito ay. Ulan snow. Magic pillow ko dito. Nasa gilid. Si Lodeng at saka yung magic pillow ko. Andyan si Lodeng. Lodeng! Wala man raincoat. Si Lupin. Si Lupin na lang. Balot kayo si Lupin. Ano Eugene? Ikaw na next. Malapit ako tapos. 12:45. Sabi nila walang darating. Wow, you can really dance. Wow, you can really dance. Oy, Chirets, ikaw na sunod. Sit up ka na. Sit up ka na sa aquarium mo. Nawala yung picture kahapon mo. Uy, na-delete. Buti, andyan si Kuya Ronald, nag-guide. Wow, you can really dance. Wow, you can really dance. Tut, tut, tut. Tut, tut, tut. Ay, ano ba, Pixel ba? Yung nasalihan ko sa kahapon, nag-live. 1 hour lang ako dun. Sabi niya, may ano daw ba, kaibigan niya na monetize. Tapos, after a week, na-demo siya. Na-demo daw siya. Si, ano pangalan yung YT niya yun eh? Sabi to eh? Hugot? Ano nga? Ito, hugot. Hugot mo to, hugot. Tingnan ko nga, nakahugot ba ito? Arigato. Wala dito. Si Madam Hugot. Si Madam Hugot ba na ano daw, na demo daw. Kasi yung mga video niya. Siguro no, yung iba dyan, hindi gusto baka na report. Yes nga, yes, nag-ayos na ako ko na face ko. Yes, nag-aayos na ako, set ko na face ko. Oh, lagay mo face mo dyan. Fish. Fish to. Fish. Alam niyo ba, sa Pilipinas, maraming fish. Fish 1, fish 2, fish 3, fish 4. Yung sa akin ba, Pixel, pag upload ako ng mga sounds, halos copyright. Naka-audio naman. Tapos nilagyan ko ng pangalan ng yung nagkanta. Copyright din. Gusto ko i-delete. I-delete ko na lang siguro or i-private. Pero sayang yung oras eh. Sayang yung oras pag i-delete ko. Yun na lang siguro i-private ko na lang pag malapit na ako. Pag malapit na siguro ako mga 4,000 hours. Siguro i-private ko na lang yun.
Buti na lang, binigyan siya ni tatay ng 700 hours ata to. Ayun, balik siya. Buti na hindi lahat oras kinuha. Pero hindi daw maka-apekto yun sa ano, sabi ni tatay, hindi maka-apekto, di ba? Saan ba kumuha ng ano, download ay yung ano ba, hindi copyright? Saan ka mag-i-edit? Yung ano lang ba? I-download mo lang, ay, download kasi yung iPhone ay yung madaming ano pa, process. Yung ginawa ko na lang, ano, nag-record na lang ako, tapos lagay ko audio. Yun, copyright din. May free sa YouTube, pero paano i-download yun? I-cellphone yung gamit ko, ah. iPad yung gamit ko. Kaya Aling Didit. Siya ba Aling Didit? Kaya Aling kapitbahay na Aling Luding? Kapitbahay na Aling Luding si Aling Didit. I-vlog mo nga yun para mag-kapit na ako dun. Lagyan mo, no copyright. Pero Chirets, 7 minutes na lang. Oh, 7 minutes na lang. Cut off man yan. Para ma-convert siya, tapos download mo na. Hindi ko alam kung mag-ubis ako gamit pa niya PC. Hindi ko alam kung mag-ubis ako gamit pa niya PC. Sinong nagamit ng PC mo? Para ma-convert siya, tapos download mo na. Search mo lang sa YT yun music. Lagay mo no copyright, tapos copy mo yung link, tapos paste mo sa YT to MP3. Try ko nga. YT. Para ma-convert siya, tapos download mo na. Hindi ko alam kung mag-ubit ako gamit. Hindi ko alam kung mag-ubit ako gamit pa ng PC. Sinong nagamit ng PC mo? Para ma-convert. Yung kagaya nito?
Yung mga link, ganyan. Para makan vegetables and then... Ganito, Pixel. Yung site nila, YouTube Music. Hindi naman ginamit yung PC. Sis mo lang sa YT yan, music, lagay mo, CPR mo, CPR, tapos copy mo. Yan. Here's mo YT. Nax, mag-ubase ulit si Ate Chi. Ano nilagay mo naman? Aquarium na naman? Lagyan mo ng ahas. Wag aquarium, yung ahas naman. Lahat ng hayop. Lagay mo dyan. Sama na ako. Monkey. Hindi, tarsier to tarsier. Hindi, monkey to monkey. Wild cat. Max, mag-ubase ulit yan, Titi. Ano nilagay mo naman? Aquarium na naman? Lagyan mo ng ahas. Aquarium yung ahas naman. Lahat ng hayop. Lahat ng hayop. Wow! Kanding, iro, iring, kabayo, kabaw, halas. Kanding, iro, iring, kabayo, kabaw. 2 minutes countdown. Na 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 tan dan. Tudut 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 tudut. Dah, lala tuplok. Kasi mga kapret taputana. Ano ba yung kwentong barbero nga pala? Sinong barbero kwento? Sinong virtual hug? Yes, kwento ka, kwentong barbero. Barbero. Sino bang kwentong barbero ah? Loading. Ting, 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 ting. Countdown ay, launa na. Kwentong barbero ha. Isang barbero. Okay. May isang bata pumunta sa isang barbero. Gusto niya magpagupit sa isang barbero. Yung barbero na yon walang gunting. Walang scissor. Yung barbero na yon
walang upuan. Yung barbero na yun, walang gamit. So, anong gagawin ng isang batang gusto magpagupit ng isang barbero na wala namang gamit? The end of my story. Bukas na naman. Next kwento. Bukas ay tutuloy. Bye! Welcome! Salamat sa iyong pagtambay. Pixel, Explore with Pixel, and Church TV. And kisa pa na isa dira. Kaya na si Ate Emila dito kanina. Tapos si Travel and Food dito rin. Yung kapatid ko dito rin. Sino pa yun? Yung friend ko, si Paulito Monton, nandito rin. Salamat sa iyong pagdalaw. So, salamat. Bye! Sa susunod na higayon, kita-kita taugma. Di na ako mag-live stream. Dito ako sa Ritso YT. Bye, Pixel! See you ni Cherich. Sa aquarium niya na mga ahas daw.